Good day mga ka-kitchen! Welcome back again to my channel. And today, gagawa tayo ng no oven bake banana sponge cake with chocolate condensed milk frosting. Kung interesado ka, tara, let's start! Kailangan lang natin ng isang medium size na banana. Ang ginagamit ko dito ay lakatan. So hiwa-hiwain lang natin to at mamasahin natin dahil kailangan lang natin ng 1/3 cup of mashed banana. Pagkatapos ay lalagyan natin to ng 50 ml na vegetable oil. Paghaluin lang hanggang sa maging well combined na ito. Then we'll also add 3 egg yolks. Then ganun din, paghaluin lang hanggang sa maging well combined na. Para naman sa ating dry ingredients, kailangan natin ng 3/4 cup na cake flour, 1 teaspoon na baking powder. Whisk it together, then we will add yung ating wet ingredients. And whisk it again just until maging combine na yung ating wet and dry ingredients. Set aside muna natin ito dahil gagawin naman natin yung ating meringue. So sa isang bowl, ibibit natin ang 3 egg whites. Lalagyan din natin to ng paunti-unti ng 1/4 cup of sugar at 1 teaspoon of cream of tartar. Itigil na ang pag-beat once na ma-achieve nyo na ang stick peak. Now, gently fold it sa ating cake batter in 3 batches. Ngayon ay isasalin na natin ito sa ating baking tin lined with parchment paper. Don't forget to top it para mawala yung mga bubbles. And since this is a no oven bake, gagamit tayo ng improvised oven. So, sa isang kaldero na preheat ko na, lalagyan lang natin to ng metal rack sa loob at saka natin ilalagay yung ating baking tin. Then, ibibake natin to for about 40 minutes. At habang hinihintay natin ma-bake yung ating cake, gawin naman natin yung frosting. Sa isang bowl ay ibibake natin ang 1 cup na chilled whipped cream. Kapag ito'y nag-soft peak na, pwede na natin idagdag ang 1/2 cup ng chilled condensed milk in chocolate flavor. And ibibit lang natin to again for about 2 minutes. So, iset aside muna natin ang ating frosting. Now, gawin naman natin yung banana toppings. Sa isang pan ay maglalagay tayo ng 3 kutsara lang na tubig at tutunawin natin dito yung 1 kutsarang asukal. Then, saka natin i-add yung banana. Now, pwede na nating patayin ng apoy once na mag-evaporate na ang tubig at mag-caramelize na yung asukal. Then, set aside muna natin to para tuluyang lumamig. Now, ready na rin ang ating sponge cake. So, tatanggalin ko lang yung parchment paper at hihiwain natin to sa gitna. Kapag totally nag-cool down na yung ating sponge cake, pwede na natin itong lagyan ng frosting. Then, lalagyan natin to ng slices of banana as filling.
And ganun lang kadali, meron na tayong homemade cake na hindi gumagamit ng oven. I hope you can try this too, mga ka-kitchen. So, kung nagustuhan nyo ang aking video recipe for today, please consider to give this a thumbs up. At mag-subscribe na rin kayo sa aking channel kung bago kayo dito. Don't forget to hit the notification bell para updated din kayo sa mga bago kong uploads. Maraming salamat mga ka-kitchen. See you next time!